nakailang sisid na tayo, ngunit wala pa tayong nakikitang pelagic. At pagkasisid ko dito sa favorite spot ko, kung saan ako nakakapana ng mga giant trevally or GT. At pagbaba ko nga, merong GT mga kaspero. Eto, nakatigil lang. Kaya panain na natin to para meron na tayong binamano. Ayan, GT. Isang GT na giant Toblerone or batfish mga kaspero. Ito yung laman ng spot ko na pinapanaan ng trevally, ngunit ibang trevally yung nandito. Kaya goods na rin ito dahil 150 rin ang per kilo nito. Kaya meron na tayong buena mano mga kaspero. Dahil nga matumal sa unang spot natin, lumipat kami ni Master Kevin sa unahan lang na spot namin na pinapanaan ng King Mac. At hindi nga kami nagkamali. Eto, nakabuy na mano agad si Master Kevin. Good size itong King Mac na napana niya. At medyo mailap nga daw at pinahabulan niya. Buti na lang, tinamaan. At eto, meron na kaming first King Mac of the day. Ayos. Cute. Malaki yung kanina. Malaki yung kanina. Ay, marami yan dyan bro. At dahil napapansin ko nga na maraming mga bait at may naghahunt sa ilalim, bumaba na rin ako kung saan nakapana si Master Kevin ng tanigi or king mackerel. Kaya paglapag ko, tingin-tingin ako sa paligid at nung paglingon ko, merong sorpresa para sa atin. At eto, sakto papunta sa atin. Nung pagtingin ko sa taas, ayun mga kaspero, kaya napatayo ako bigla. At nung pagtayo ko, ayun, lumapit pa. Napakaamo ng tangiging ito, kaya hindi na ako nagdalawang isip na panayin ito. At nung tinira ko na, sapul shooting line. Ayos, meron na kaming tagi-isang king mackerel or tangiging buhay na mano dito sa spot. Sana madagdagan pa ito mga kaspero.
size na. Bumaba ulit ako mga kaspero dahil parang bibilis ng mga sardines at hindi sila mapakali, kaya bumaba agad ako para tingnan kung ano yung naghahunt sa kanila. At patingin-tingin ako sa paligid, baka merong sumulpot na isang pelagic or tangigi, at wala akong nakita, kaya nag-decide na ako na umahon. Ngunit nung paahon na ako mga kaspero, siguro nakaangat na ako ng mga 5 meters, ay ano, malaking tangigi pala yung naghahunt. At syempre kapos na tayo, kaya hinayaan na natin mga kaspero. Kaya pa sana habulin, kaso lang baka kapusin na tayo sa hangin. Kaya ingat-ingat tayo mga kaspero sa ganitong pagkakataon, dahil maraming nangyayari na nagba-blackout gawa ng ganito. Hinahabol nila yung isda na hindi na maaabutan. Sayang kasi, kaya binabalikan nila. Pero ito, timing mga kaspero, malaking kingmak, at hindi naman ako nakasagad sa ilalim yan, gawa lang malalim ito. At humarap, bumalagbag, tinira sa pool mga kaspero. Ayan, medyo napataas lang yung pagkatira natin dito sa kingmak, kaya hinayaan ko na mga kaspero hanggang maubos niya itong line natin na 100 meters. Ngunit habang paahon ako, talagang ang sarap pakinggan ng ikot ng reel, dahil ramdam natin na malaki talaga yung napapana. Kaya pagkaahon ko, hinayaan ko pa na hilahin ito, at nakahila ito ng mahabang line, halos 80 meters yung nahila nito, at pinasecond shot ko kay Master Kevin. Akala ko secured na. Lapit na, no? Yun pala, pagkatira niya dapless. Kaya sabi ko, kuhanin yung shaft niya para tusukin na lang yung kingmak. At kinuha ko yung shaft, inabot niya sa akin at tinusok ko mga kaspero. Yun pala, wala na. Patay na rin pala yung kingmak kahit dapless yung tama. Siguro sa kakahila niya ng tali natin, dahil mahaba yung tali natin, napagod siya, o baka nalunod sa dagat. At ito na rin yung last fish natin, dahil umuwi na rin kami, dahil masakit na yung ulo ko mga kaspero. Hindi kasi ako nakapagpahinga ng maayos, kaya hindi ko na pinilit yung katawan ko na magtagal pa. At umuwi na rin kami, at meron na kaming 3 pirasong kingmak at saka isang flatfish. Goods na rin ito mga kaspero, dahil 450 kilo, kaya bawi na yung dive namin ngayong araw, kahit half day lang. Oh, pangalawang kingmak. Wala alim. Dami naghahunt talaga, bro. Dami siguro to sila. Alright. Let's do the shout out mga kaspero. Shout out kay Renato Disolok, kay Ray Manggaban, and then kay Sheno B Zenzo, shout out. Kay HSR Bert Beleza, shout out. Kay Jmar Cajero, shout out. And then kay Manoy Nel Vlog, kay Earl Ocampo, shout out. Syempre kay Bro Jeff Adventure, shout out. Jodels, then kay Arnel Coyos, shout out. Kay Oliver Baliao, shout out. Kay Edward Yonson, and then kay Agapito Magadan, shout out. Kay Mitchell, ayan, shout out. And then kay Sherleta Intas, and then kay Ramel Manos, shout out. Kay Ronnie Villanueva, and then kay Sir Jel Fred Planas, ayan. And then kay Mix Channel, kay Asyong Sandara from Italy, shout out. Kay Tony
sa Arenas from Cagayan de Oro. And then kay Rinaldo Mahilom, shout out. And then kay Abigail. And then kay Juni Haitin. And then kay Bini from Naflio Grace. Ayan, shout out. Kay Ede Moradas, Albert Colita, Rini Alisin from Pasay City. Kay Michael Marica Oria from Artichi Eastern Samar. And then kay Carino Cayado and Cayadong family from Naik Cavite, shout out. And then kay Technospark Tensi from Southern Leyte, Abdullah Sakera Sent. Ayan. And then kay Bernard Spero. Also kay Butch Kasumpang. And then ka Sumpang family from Cabatuan, Iloilo. Ayan, shout out po. Maraming salamat mga kaspero sa walang sawang pagsuporta. Siyempre sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, click nyo na ang subscribe button. And siyempre, yung tiny bell dyan para updated kayo sa ating mga latest na i-upload na video. See you sa susunod nating adventure.